hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede po kayo magtanong sa CMD Bicol. CMD Bicol, si Nurse Oel naman po ang taga-sagot natin dyan, okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the HCI CMD kung saan nandyan ang mga minerals na kailangan ng ating katawan para lagi tayong malakas at hindi tayo basta-basta nagkakasakit. And of course, next is our CBF or Cell Bio Food na ang laman niya component ng 3 superfood in a tablet. 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. Kaya pwede sa pampapayat, pwede po siya pampataba. Ano ba yung superfood na yun? Spirulina, chlorella, and wheatgrass. Yan, andyan po yan sa loob. Nasa tableta ng ating CBF. And next is our Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Ito na yung pampalit natin sa mga acidic na mga drinks. Lalo na kung iniinom yung mga drinks ay yan, mga mahilig sa carbonated drinks, so acidic. Di ba yung mga nakalagay dyan, yung mga drinks natin na mga matatamis, may mga kulay, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar, o yun lahat artificial. Tanong, ano nga ba yung kailangan mo dyan? Wala, lahat po sayang. Sayang ng pera ninyo. So palitan na ng ating Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables and powder form. So next product natin, nakasama sa ating Power Trio, ay Power 5 na pala, is our CR Juice, Cell Rejuvenate Juice, pang detox po. Kasi ang dami na pala ngayon, hindi na regular magdumi. Delikado kayo magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, pag hindi malinis ang inyong mga colon, okay? And next is ang ating peptide. Ito, iniinom ko na rin tong peptide. Magaling siya sa may mga arthritis, may mga rheuma, may mga dysmenorrhea, may mga bukol, o yung mga gustong kuminis ang balat because of the collagen. Nandito po yan sa ating peptides. Okay? Available yan sa atin. Kaya depende sa edad, depende po sa health situation ang pag-inom ng ating mga produkto. At ulitin ko, invite ko kayo dito sa Legazpi City. Magkakaroon tayo ng event na free health consultation ngayong darating na Saturday, September 6, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. And back to back dyan sa Labo. September 6, 9 a.m. to 12 noon. 9 a.m. to 12 noon. Dyan din po yan sa Labo. CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. First come, first serve po tayo. Okay? So, yan muna, yung mga announcement natin. And of course, isa pa pala, sa mga mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na ininom nyo ay acidic, palitan nyo na ng ating HCI coffee. Our HCI coffee is an alkaline coffee. Mayaman po siya sa minerals, okay? So, yan muna po, yung ating mga announcement. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939 904-0717, 0939-904-0717. At for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan. Paano nga ba nakakatulong yung ating produkto? So ito, pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Taipei International Airport. Uuwi na kami ng Pilipinas after 5 days ng travel namin dito sa Health Code International. 80 delegates
kami dito. Sobrang saya talaga. Libre yon, mag-enjoy 5 days lang. travel. Opo. Hindi pa kasamang pagkain. Hindi pa, oo. Pero mayroon ako dito kasama. Bakit kaya isang attorney nandito kasama namin? Siya na lang magpakilala. Attorney, pangalan, edad, at taga saan po kayo? Ako po si Attorney Nestor Luable. Edad ay 54 years old. Taga Cabuyao, Laguna po ako. Bilang attorney, ba't napunta kayo dito sa Health Code International? Ang una po talaga, nagkasakit ako. So nagkasakit ako, yung ginawa kong eksperimento ng asawa ko. Ginawa kang ginipig. Oo, Ano mga sakit yon? sakit sa puso, sakit sa kung ano mga sakit-sakit dahil sa nag-complicate na. Pero ilan yung edad nyo po nung nag-umpisa yung mga karamdaman mo? At the age of 43, na attack po ako, nagkaroon po ako ng myocardial infarction. At dahil sa, siyempre masunurin ako sa doktor, sinunod ko po yung mga gamot talaga. At after 4 years or 2016, nagkaroon po ako ng kidney trouble. Sa kainom ba yun ng mga gamot? Yes, parang doon nga kasi okay lang naman ang kidney ko dati. So dahil sa nagkaroon ako ng kidney trouble, nagkuha kami na magpa-opera sa kidney. So napunta kami sa National Kidney Transplant Institute or NKTI. Ang recommended sa akin ay operahan mo ng puso ko bago yung aking kidney. Kasi baka mamaya, pag opera pa ng kidney ay makumatos po ako sa operation. So wala, desperate. Umuwi kami, hindi ako nagpa-opera, bahala lang ako mamatay. Pero attorney, nagkaroon ka ng health problem at age 43. Before ba masasabi mong healthy ka? Before nung dumating yung mga health problems mo? Mayroon ako naramdaman bago dumating yung mga Medyo malala. talagang malala. Kasi graduate ako sa doctor in drinking and kung ano-anong bisyo, maliban lang po siguro sa drugs. Although nakatikim-tikim ako pero hindi yun ganun karami. Pero paano ka natulungan ng ating product? Ito nga po, so desperate po ako kasi puro na lang kung ano-ano pinapagamit sa akin ng asawa ko at hindi naman ako gumaling. Actually, dumating si Sir Richard sa opisina, talagang sabi ko, wala na. So pagdating ko, talagang tinago nila yung, yung produkto. Pagdating ko naman, galing akong hearing, ay medyo masakit yung tiyan kasi siguro sa stress, tense at saka gutom. So sabi ko ay, Ma'am Lay, masakit ang tiyan ko, pabili ka ng Ersiflora, agad yung pinapabili ko. So, binigyan niya ako ng tubig at pinainom sa akin. Sabi ko, sige, basta bilhan mo muna ako ng gamot ha. So, ininom ko muna ng tubig. Tapos, pinabayaan niya na ako. After ilang minutes, tinanong niya ko ulit. Sabi ko, kumusta ang tiyan mo? Sabi ko, okay na. Ay, ito, yun ang pinainom ko, yung sinabi ni si Richard. Sabi ko, ano na naman yan? Wala, hindi masakit pa rin. Although, nawala talaga, no? So, napaka-skeptics ko or cynical ako sa produktong yan. Parang hindi ako maniwala, basta wala akong nakita. So, yun, parang wala sa akin yun. Kinulit ka? Ang nangyari, kasi ayaw ko, nagpapainom na siya ng tubig na meron palang si MD. No? Hanggang sa pinapagamit niya sa akin. Sabi, inom ka lang ito kahit konti lang. Sige, tuloy lang, masunurin ako eh. Baka mamaya hindi ako masundan kung hindi ako sumunod eh. Napansin ko, yung palpitation ko nawawala. Yung panic attack ko nawawala. Dati, mula na attack ako hanggang sa gumagamit ako ng CMD ay hindi pwedeng magbiyaya ako ng malayo na mag-isa. Kasi kahit nagbabiyaya ko, bigla kong nakaramdam ng kaldag, tapos nagkakaroon ako ng panic attack, namumutla na po ako. At nataranta na po ako. Pero nung naumpisa na kainom ako ng CMD at saka yung lalo sa CBF din, nawala na po yung palpitation ko, nawala na po yung panic attack ko, at saka naglalaro na ako ng basketball. At saka ibang basketball, naglalaro na ako ng kahit na anong games, no? Pero attorney, yung di ba gusto kang operahan sa puso, ay sa kidney mo na, alin ba yung unahin?
Actually, kidney yung gusto kong ipa-opera. Pero ang sabi ng doktor, puso muna. Kasi kung unang kidney, baka makumatos ako pag inooperahan pa ako ng kidney. Magkano yung kailangan i-ready mong pera para maoperahan ka? Yung sa puso, parang nabibigyan ko doon sa presyo eh. Kasi talagang sa Philippine Heart Center ako na-recommend. So, parang umaabot na, kulang lang naman ng milyon yung sinabi sa amin. Pero, parang pinabigyan ako ng problema eh, no? Sabi pa nga sa akin ng doktor, ang heart mo kasi parang fourth floor. Yung first floor at fourth floor, wala na. Yung third at saka second na lang ang nagpapangsyon. Sabi ko, ibig kunting lindo lang ito, collapse na ako nito. Para bang naglalakad ako na kunting lindo lang ito sa buhay ko, makukollapse na ako. So doon ako na talaga parang nawalan ng pag-asa na para palang walking time bomb pala ako, no? Lalakad-lakad ako, tapos biglang may magulat lang sa akin ako, magkukulaps na pala ako at saka atakin ako. Pero attorney, nung pinapainom ka ni madam ng ating CMD saka CBF, ilang weeks ba o months mo naramdaman na okay ka na talaga? Kasi di ko naman alam na pinapainom niya ako. Napapansin ko lang, pero siguro mga months yun. Mabot ng months. Oo. Kasi napapansin ko kasi may bala sa tubig pagka dinamihan niya eh. So, hanggang sa nasanay na ako sa lasa ng CMD sa tubig. Pero wala akong iniisip na gagaling ako or mawala yung mga ganong karamdaman ko. Ano? Kasi pag naramdam ka ng panic attack, hindi lang po yung panic attack eh. Nagkakaroon din ako ng stress sa sakit ko. Parang ang tingin ko, masakit ako. Hindi ako pwede magbuhat, hindi ako pwede hindi ako maglakad. Pagdating sa korte, matanong na ako ng judge ng 3 beses na mumutla na ako. Kung saan napapansin ng judge yun. Sasabi niya, you better take seat muna, Atty. Lovely. Tawag ko ibang kaso. Nagkaroon kami ng ganong sitwasyon, no? Pero ngayon, bumabanat na ako. Bumabanat ako sa... Bali, ilang taon ka nang nagtatake ng product natin. Power Trio na yun, attorney, di ba? Oo, Power. The combination of CMD, CBF at yung ating juice, at siguro nagdi-detox ka na rin, CR juice. Oo. Pero ano yan? Ilang taon ka nang user ng product? Since 2017, nag-umpisa na kami noon. No? Although hindi sa 6 years? Yes, so actually may time ako na na-recommend ako ng inom ng 50 a day ba? Or 100 plus a day? 150 drops a day. 100 plus a day kasi nagkaroon po ng bula ang aking urine. So, pinagamit po ako ng 100 plus a day in 7 days. After 7 days na ito ako, gumanda na po yung urine ko. Wala na po yung bula at saka yung amoy. Gumanda. So, hindi nangyari yung operation sa kidney at sa heart. Tama ba, attorney? Pero, nang nakita kita before, medyo haggard ka. Pero ngayon, parang bumata ka. Anong sekreto talaga? Una, nag-isip bata. Hindi actually. Hindi ko rin napansin, hindi ko masabi na itong CMD or or produkto natin, pero isa sa dahilan kung bakit nagkaroon ako ng confidence sa sarili na wala na akong sakit, kung mayroon man nandyan ang CMD, basta may maramdaman lang ako, kambate ako basta hawak ko CMD at saka CBF. Kahit na saan kami napunta na kami sa bundok sa Mindanao, walang pagkain doon, alanganan, no? Nag-CMD lang kami at saka si BF survive namin. Nakalabas kami doon sa gubat na medyo naligaw kasi kami. So kahit na lang nanginig na ako kasi natakot na kami kasi gabi naggubat pa kami. Pero sa CMD, talagang nawawala yung aming nervyos. Pero attorney, nung na-COVID ka, nakala mo mamamatay ka na, anong nag-save sa'yo? Ito pa, isa pa na hindi ko makalimutan talaga noong July 2020. Year 2020 kasi yun ang pagputok ng COVID. Yung nakahawa sa akin, patay na siya. Pero ako naman, nung peak yata, yun hindi ko lang alam kasi hindi pa ako na-test nung araw na yun. Bigla ako namutla at pakiramdam ko huminto yung tibok ng puso ko. Sabi ko, paano ko gawin ito? Wala akong alam na gamot. Ang nangyari, naisipan ko ang CMD na aking inumin. Pero hindi po patak. Kinutsara ko po ito. Kasi wala na ko talaga nanginginig na ako parang paunti-unti nang dumidilim yung paningin ko.
parang unti-unti lang wala na ako ng lakas, parang matutumba na ako. So, ininom ko isang kutsara ng CMD. After ilang segundo lang, seconds or minute, siguro 1 minute siguro, bumalik yung magandang kulay na aking kamay, no? Kung yun lang kasi tinignan ko eh. Kung makita ko pa ang mukha ko siguro sa salamin, baka sobra pa sa putla ng kamay ko. So bumalik, gumanda ang pakiramdam ko. So okay na ako. Umalis na si Ma'am Lay kasi okay naman ako. After 4 hours, bumalik ulit. Parang huminto ulit ang tibok ng puso ko at namumutla ulit ako. Isang kutsara ulit. Ininom ko isang kutsara na CMD. Kutsara. Oo, talagang kuwan, bahala na. Tapos nakuan yun. May CBF to yung tanghali na. Pero nung umaga, isang kutsara CMD, pang tanghali, isang kutsara CMD. Nung sa sa gabi na, ay kutsarita na lang ng CMD ang nainom ko at saka CBF. Yun po ang nagkuhan sa akin. Parang nag-maintain, no? Hanggang sa Monday, nagpa-swab test ako. Pag-result ay positive ako at on the way to pneumonia na pala ako. So sa tingin ko, kung wala siguro yung CMD at that time, pag collapse ko, sigurado tuloy yun sa pneumonia. Kasi sabi nga ng doktor sa akin, pneumonia ka na, pero galing ka nag-umpisa pa lang. So kailan yun? Lunes ng umaga niya ako na-examine. So nangyari nung sa CMD ako ay Sabado ng umaga, tanghali. Sa Linggo, may halo ng tubig yung CMD ko. Nung Lunes, positive ako at saka grabe ang resita sa akin ng doktor tungkol sa mga erythromycin at saka sa pneumonia kasi pneumonia na daw talaga ako. So kita mo, pneumonia ako. Kung wala kong CMD, sigurado yun. At doon Sabado na yun, critical na ako noon. Sigurado yun. Kasi pakiramdam ko kasi makukulaps na ako eh. Kaya lang, sabi ko sa sarili ko, kaya ko to kasi hindi pa naman ako nakabilin. Pero kahit gano'n pa man, kasi hindi natin alam ang buhay eh. Yes. So, nung nangyari yun, na parang putlang-putla ko, hindi ko alam anong gagawin ko, wala akong gamot na inumin, at ramdam ko talaga, paghinto ang tibok ng puso ko. Grabe, ano? Oo. Pero yan, attorney, nang dahil sa experience mo sa ating product, ngayon naging pusher ka. Anong message na, kasi mapapakinggan to sa aking mga radio program, ang dami ngayon na kailangan matulungan natin, lalo na the number 1 cause of death ngayon is heart disease. Yes. Diba? Yung sakit ng mga may hypertension, kung hindi stroke, heart attack. Yan, mapapakinggan ka sa Bicol, sa ibang radio program ko. Anong message, magandang nakaka-inspire na message mo sa mga taong hanggang ngayon hindi pa rin sila nagtatry ng ating product? Nako, kung hindi ako nagtatry ng product na ito, baka hindi nyo na ako maririnig ngayon. Kayo kung gusto nyo pa maririnig, itatry nyo ito. No? Kalo sa kapwa ko lawyers, hindi natin i-deny, palagi po tayo may stress. Lalo na kung litigant lawyer ka katulad ko. Kung siguro ang trabaho natin bilang lawyer ay nasa opisina lang, magnotaryo lang, o kaya doon sa company, as company lawyer or HR, hindi ko naman na-underestimate, pero less ang stress doon kaysa litigant. Pag litigant lawyer ka, doon sa korte parang hindi mo alam ano mangyayari, may akala mo, anticipate mo, pero iba pala ang mangyayari. Pag uwi mo, grabe, tataas ang sugar mo because of stress, papagod ka, at ang tanging panghawakan ko lang para ma-overcome mo pagod, CMD lang. Kung walang CMD ito, matagal na rin siguro din ako. Dahil sa trabaho ko, awa ko ba, hindi naman maalis ang stress talaga sa being a lawyer. Ito po yung trabaho namin, no, mga kapwa ko lawyer. Trabaho po natin na bayaran po tayo para problemahin natin yung problema ng iba. Para batay mo kang pera, no? Pero sa totoo lang, pag utusan po tayo na problemahin natin yung problema ng iba para matulog sila ng mahimbing habang tayo ay gising upang mag-aral. At pinag-aralan natin ito, kaya sa tulong ng CMD, CBF, my fellow lawyers, ito po ang makakatulong sa atin. Makaparelax po sa atin. Hindi po nga dahil ma-relax ang katawan natin sa pag-iisip natin. Kundi makatulong po ang CMD dahil mayroon po itong magnesium. Alam naman natin yung magnesium at calcium na nagpapa-relax ito ng muscle doon sa ating ugat,
no? Hindi naman po ako doktor ko, PILO lawyers, ang tawag sa atin ay juris doctor, doktor rin po tayo, ano po. Pero hindi po doctor of medicine. Pero from time na makarinig po tayo sa mga dalubhasa, sa mga experts, we know mga expert witness natin, no? Pag narinig po natin, naniniwala po tayo sa kanila at sinabi nila, laking tulong ang magnesium at calcium na nandyan sa CMD at saka sa CBF na yan. Subukan nyo lang pong uminom at maramdaman nyo at maranasan nyo yung naranasan ko. Kasi hindi naman po kaiba ang ating katawan. Yung katawan ko at katawan nyo, pareho po ang composition nito, component. Pero sa tulong ng CMD, sabihin ko sa inyo, maging tulad ko, ma-overcome natin yung stress sa buhay. Maging masaya tayo at maging mukhang bata. Ayan. Diba? Maraming salamat, attorney. Pangalan uli? Ako po pala si Attorney Nestor Luable, taga Kabuya po, litigant lawyer. Ayun, o di ba? Pilosopo dati. Oo, asa lang lahat sa mga gamot. Pero ang tanong, gumaling ba siya? Buti na lang na may mga makulit na pinagtiyagaan siyang alukin ng ating product, okay? So, ulitin ko na lang yung aking text hotline, 0939-9040717, 0939-9040717, okay? So, dito tayo, mga taga Catbalogan, magkakaroon kayo ng schedule ng free health consultation September 20, CMD Center in Catbalogan, 20 and half day ng 21. Oo, half day, kasi iikot uli si nurse para sumuporta dyan sa area. Catbalogan po yan. And of course, sa mga taga J-Pang, magkakaroon tayo ng health seminar with free health consultation September 20. Oo, September 20 sa Catbalogan, September 20 rin po tayo dyan sa Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. At nasa Paracali tayo, September 21. Okay? Half day naman tayo dyan sa Paracali. CMD Center in Paracali. Okay? So, dito na tayo. Dyan sa Catbalogan, ng ating CMD Center. Hanapin lang sa 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City. Atap St. Therese Family Drug Store sa Tacloban na sa Santo Niño Street, Barangay 24 Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. CMD Center, dyan sa Diego Linian Street, Barangay 7, Indaet, malapit sa Giselle's Garden. Pag nagpunta kayo dyan, mga taga-Daet, mga malalapit na bayan, free health consultation po kayo. Hello kay Sir Leopoldo Goyena, batchmate Rayman Nata, and Ma'am Concepcion Delgado, okay? So, CMD Center, Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church, sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali Infant Tugos Elementary School. Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, care of Ma'am Analisa Obana. Salvice Pharmacy, Infant Labo, District Hospital. Helen Valenzuela, Infant Canoreco, Bato Balani, Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3. Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Korea Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, at may CMD tayo, may mga product din tayong CMD sa dry goods section, malapit sa Three Sisters Carinderia, sa Daet Public Market, okay? Sa Camsur, 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, CMD Center. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, Atap, JC Marketing. RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, malapit sa Ragay Central School, sa Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, sa NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, at may NAB Wellness Center tayo
sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Taas tayo ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comedcad, Castilla, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Center, second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away Donsol, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So, First District, Ubalbay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biascas, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Of course, yung aking center sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop. Sa taas tayo ng Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Yung iba hindi ko mababanggit ngayon ha. Kakapusin tayo ng oras. Of course, andyan si Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkeruhan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Andyan din po si Ma'am Florenia Hiles sa Hiles Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Asuncion, Liana Resas, Inamnan, Grande, Ginubatan, sa Liana Resas Store. Cindy Toledo, Aicardo, Odell Store, Bangkeruhan, Legazpi. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Sa Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. CMD Office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Rizal Street, Mercado Villar. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Andin si Ma'am Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Hilry Halde. So, 9 Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So, ayan, pausin ang ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.